Good morning Luzon, Visayas, and Mindanao sa lahat ng mga solid subscriber natin dyan. No? So, magandang umaga po sa inyo. So, again, congratulations no, sa ating angle guide no, kahapon. No? And then, also sa ating napanalunan na 258 tsaka 352. And then, yung 425 no, bumalik na naman mga kaibigan. Okay, so ngayon meron tayong tatlo na combinations, sharing combinations. Meron akong ibigay sa inyo, bali 20 and 21 pa ito mga kaibigan. Ginawa ko lang tong 21 kasi uwi ako mamayang hapon no, sa probinsya mga kaibigan. And then update na ako bukas kung ano pa mangyari. Depende po kung ano pang magiging resulta sa ating draws ngayong araw mga kaibigan. And thank you pala and congratulations so, sa ating channel no. Naging 20k na po tayo mga kaibigan dahil po sa mga suporta nyo mga kaibigan. Okay, so again diretso na tayo 3D and STL mga kaibigan no. Meron tayong 215. Okay, so meron tayong 215 tsaka 415, 518. Tatlo lang, bali tatlo lang ang magiging hearing natin ngayon mga kaibigan. And sa mga meron ding mga combinations na gustong mag-slide no, sa ating combinations, meron din akong ibigay sa inyo na guide mga kaibigan no. So may dalawa dito na combinations na bigyan natin ng slide guide, at least may basihan kayo pagdating kung meron kayong mga combinations na computed combinations man lang. Okay, so ang 215 no natin, ang bit ko pala dito is itong 215 mga kaibigan, at saka yung slide niya na magiging 205. So yan, po ang bit ko ngayong araw mga kaibigan, 215 at saka 205 yung slide niya mga kaibigan. And we have 415. Ang 415 natin mga kaibigan, itong 5 gawin natin itong 2. Okay, so 412 maging 412 siya mga kaibigan. Okay, next, itong 518, wala po tayong slide guide dyan mga kaibigan, no? Di po pasok sa guide natin yung slide guide niya mga kaibigan. Okay, so again, 215, 415 at saka 518 lang pong hearing natin yan mga kaibigan. And sa mga naghanap no ng eskalera natin no, so isa lang ang maibigay ko sa inyo na eskalera, itong 654 mga kaibigan. Sa gusto lang pong kumuha ng ating guide mga kaibigan. Okay, so sa doble naman meron din tayong doble mga kaibigan no. So ang doble natin no, sa mga naghanap lang po ito ng doble, so meron tayong meron tayong 221 no na doble mga kaibigan, and also we have 322. Okay, so ito po yung magiging doble natin. Kumbaga no, mas maganda to siya bukas mga kaibigan kasi pasok din sa activity guide natin. And also ang ating angle guide para ngayon no, upload din na sa ating channel mga kaibigan no. Paki check na lang kung ninyo doon sa ating videos no, uploaded na videos mga kaibigan. Okay, sa di pa pala nakasubscribe ng ating channel, again please subscribe ng ating channel and hit po ninyo yung notification bell para updated ka sa ating mga bagong uploads na video no. Dahil di lang po tayo dito nagbigay ng mga hearing combinations, kundi nagbigay po din tayo ng mga tutorial guide paano makuha yung mga 3D game and STL mga kaibigan, lalo na yung sa last 2 no. Last 2 may tutorial tayo dyan, labi na yung taga Mindanao no. So shoutout tayo sa ating mga solid followers or subscribers no na taga Mindanao no. So maraming last 2 dyan na tutorial na pili yung matutunan mga kaibigan. Okay, so good luck for that days, and hopefully no, congrats na naman ng sumulungan sa atin by next update natin no. So salamat po sa
oras, and paki-share lang din po ng video ito para at least mayroon tayong maibigay o mayroon tayong mabigyan ng mga guides lalo na sa mahilig tumaya ng 3D game and STL mga ka-Swortless.